Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. What's up? Dito tayo sa main gate ng palasyo dito sa farm.
dito sa mismong bahay. Ayan guys, dapat yung bahay. So na sasakyan na yun ay Pilipino. Kaya ayan, hindi ka maiinip dito, nakakainip pero magtsatsaga ka. Pag lumamig daw dito, sobrang lamig naman. Kaya lakad-lakad habang naghihintay ng sasakyan. Kasi ngayong araw ay maalis na kami rito. Balik na ito, ay pumunta kami dito sa kabila. Papasok tayo sa gate ulit. Yan. Dito sa kabila, sa kabilang gate, makikita nyo yung palasyo. Baba ng kasada. Kasama ko tulog pa kasi mga puyat pa. Dati lang yung sasakyan na susundusan kasi yun na alam mo yung susundusan ko. Kaya talaga lang.
shoutout nga pala dyan sa mga kasama ko sa Precious Javen